Don't judge a book by its cover. Lumang kasabihan, pero madalas ay hindi ito ma-apply ng iba. Kapag ang isang tao ay mas nakakaangat sa lipunan, feeling niya ay may karapatan na siyang manghamak o manapak ng iba. Hello mga katara at welcome muli sa aking channel. Isang inspiring story na naman ang aking ibabahagi sa inyo na tiyak kong kapupulutan ninyo ng aral. Kilalanin natin si William, isang binatang pinahiya at binasted ng mayamang dalaga dahil isa lamang daw siyang hamak na factory worker. At kung ano ang naging ganti ng kapalaran sa dalagang mapanlait. Nagtatrabaho si William bilang isang factory worker. Regular na siya doon. Gwapo at matipuno ang binata. Maraming babae ang nagkakagusto sa kanya, ngunit nakasentro lang ang pagtingin niya kay Amanda. Si Amanda ay anak ng may-ari ng planta. Sa tuwing mag-iikot ito sa planta, ay agaw pansin ang taglay nitong kagandahan. Matagal na siyang may gusto sa dalaga, pero hindi niya alam kung paano mapapalapit dito. Alam niyang wala itong interes sa isang kagaya niyang factory worker lamang. Isang umaga ay nautusan siyang magpunta ng opisina ni Amanda para dalhin ang ilang mga dokumento. Lumabas muna siya saglit para bumili ng bulaklak at na makabalik ay mabilis na tinungo ang opisina ng dalaga. Kasabay ng pag-abot ng mga papel ay masayang iniabot na rin niya ang mga bulaklak para dito. Bahagya lang umiti sa kanya ang dalaga bago siya tumalikod at naglakad. Pero hindi pa man siya nakakalayo ay nakita niya ang ginawang pagtapon nito ng mga bulaklak sa tabing basurahan saka ibinalik ang tingin sa computer na nasa harap. Kahit na ganoon ang nangyari ay hindi pa rin siya huminto sa pagpapapansin dito. Isang umaga na magkasalubong sila ay binati niya ito at lakas loob niyang in-invite ang dalaga sa isang dinner. Ngunit mariing tinanggihan nito iyon. Napansin din niya ang pairap na tingin ni Amanda bago ito tumuloy sa paglakad. Gayunpaman ay hindi pa rin sumuko si William. Nang hapong ding iyon ay bumili siya ng merienda sa kantin. Napansin niya nakaupo sa di kalayuan si Amanda kasama ang dalawang kaibigan nitong supervisor. Nakangiting nilapitan niya ang mga ito at inalok si Amanda ng binili niyang pagkain. Kanya-kanyang kantsawan ang mga naroroon na katrabaho niya. Pero nawalang bigla ang ngiti ni William nang mapansin ang inis sa mukha ng dalaga. Thanks but no thanks. Can't you see na hindi ako interesado sa'yo? So please, tigilan mo na ako, okay? Dahil wala akong balak na pumatol sa isang kagaya mo lang. At saka, kung balak mo manligaw, matuto ka naman maglinis muna ng sarili. My God, manliligaw na lang, ang dugyot-dugyot pa. Tingnan mo oh, may grasa ka pa sa kamay. Anito, na tinuro ang kaliwang kamay niya. Operator siya, kaya natural na lang sa kanya na madumihan ang kamay. Kapag inulit mo pa to, isusumbong kita sa daddy ko nang sa ganon matanggal ka sa trabaho. Galit na dugtong ni Amanda saka tumayo at umalis. Naiwang napahiya si William. Malakas ang boses ng dalaga kaya naman rinig na rinig ng mga taong naroroon sa kantin ang lahat ng sinabi niya. Masama ang loob na nag-undertime siya ng araw na iyon. Dumiretso sa isang bar at doon ay nagpakalasing. Naaawa siya sa sarili dahil sa pagiging mahirap niya kaya malabong magustuhan siya ng babaeng nagugustuhan. Mula sa bulsa ay kinuha niya ang phone at tinawagan ang kaibigang si Eunice. Dahil malapit lang ang bar sa pinagtatrabahuan ng kaibigan kaya mabilis itong nakarating doon. Halata sa mukha nito ang pag-aalala. Kinuwento niya rito ang nangyari, kung paano siya minaliit at pinahiya ni Amanda dahil sa isa lamang siyang hamak na factory worker. Samantalang ang babaeng nililigawan ay mayaman at anak ng may-ari ng plantang pinagtatrabahuan. Mataman lang na nakikinig sa kanya si Eunice. Matagal ng kaibigan ni Eunice si William at alam niya kung gaano ito kabait. Sinubukan niyang pagaanin ang loob nito. Alam mo, kung ganun palang standard ng Amanda na iyan, hindi mo siya deserve, sabi ni Eunice kay William. Ngunit tila mas naging malungkot ang binata sa narinig. Binigyan na lang ni Eunice ng 3 payo ang kaibigan. Una, na wag na itong hanapin ng pag-ibig dahil kusa naman niya iyong matatagpuan. Pangalawa,
na humanap si William ng isang babae na matatanggap siya sa kung sino siya. At pangatlo, kapag nakatagpo na ang binata ng babaeng tatanggapin siya ng buong buo, ay huwag na nitong pakawalan pa. Gabi na nang matapos sila magkwentuhan ni Eunice at lumabas sa bar. Hinatid lang niya ng tingin ang dalaga bago siya tumalikod at nagsimulang maglakad. Napahinto si William na matanaw niya ang sasakyan ni Amanda. Naroroon ang dalaga at nakatayo sa harap ng sasakyan. Hirap na hirap itong ayusin iyon. Lumapit siya rito. Nabigla pa si Amanda na makita siya. Sinabihan niya ang dalaga na pumasok na sa loob ng sasakyan dahil baka lamigin ito sa labas. Masusing tiningnan ni William ang sasakyan at nang malaman kung ano ang sira ay mabilis lang niyang naayos iyon. Matapos ayusin ay nagbabakasakali siya na maging mabait si Amanda at isabay na lang sana siya pauwi nang sa ganon ay hindi na siya maglalakad pa. Madadaanan lang kasi ng dalaga ang bahay niya pero nagkamali siya. Ni pagpapasalamat ay hindi nito nagawa. Nang mapaandar ang sasakyan ay bigla na lang umalis ang dalaga. Kinabukasan, inimbitahan ni Amanda ang lahat ng malalapit niyang katrabaho sa isang restaurant. Umaasa si William na makakatanggap ng imbitasyon pero wala. Mabuti na lang at alam niya kung saang restaurant tagtungo ang mga kasama. Nung makarating doon ay umupo siya sa isang maliit na mesa na malapit sa pinto ng entrance. Marami nang nainom si Amanda ng gabing iyon. Halata na din sa mukha nito ang pagkalango. Na magkaayaang umuwi ay mag-isang naglakad palabas si Amanda. Napansin ni William ang dalawang lalaking sumusunod sa lasing na dalaga. Dala ng pag-aalala kaya napagpasyahan niyang sundan ng dalaga para makasiguradong okay ang lahat. Na makarating sa isang madilim na lugar, narinig ni William ang sigaw ni Amanda. Sinundan niya kung saan nanggagaling ang tinig na iyon. At doon nga ay nakita niya si Amanda na nakahiga. Sa harap nito ay ang dalawang lalaking nakatayo. Ang isa sa mga iyon ay unti-unting pinababa ang zipper ng pantalon na suot. Mabilis ang naging pag-aksyon ni William. Maliit ang dalawang lalaki kumpara sa kanya, kaya naman madali lang niyang napatumba ang mga ito. Nang masigurong walang laban ang mga ito sa kanya, ay mabilis na tumakbo ang dalawa. Napatingin si William kay Amanda. Ayos ka lang ba? Nag-aalalang tanong niya sa dalaga sa kalihim na sinuri kung nasaktan ba ito. Marahang tumango ito. Gusto ko nang magpahinga pero ayokong umuwi sa amin, napipikit na sabi ni Amanda. Hindi alam ni William kung saan dadalhin ang dalaga, kaya naman nagpasya siyang isama na lang ito pauwi sa kanyang bahay. Inihiga niya ito sa kanyang kama at siya naman ay pinagkasya na lamang ang sarili sa sofa. Nang magising kinabukasan si Amanda, nagtaka siya na makita ang hindi familiar na silid. Hinawakan niya ang ulo saka unti-unti niyang inalala ang nangyari. Nakaramdam siya ng hiya, hindi dahil sa nangyari, kundi dahil sa hinayaan niya ang sariling makitulog sa bahay ng binata. Nakangibing inalis niya ang kumot sa katawan saka naglakad. Nahagip pa ng paningin niya ang binata na sa sofa natulog bago tuluyang lumabas. Matuling lumipas ang araw pero hindi na maalis sa isip ni Amanda si William. Paulit-ulit na bumabalik sa kanyang alaala ang ginawang pagtatanggol sa kanya ng binata at ang pagpaparaya nitong matulog na lang sa sofa para makatulog siya sa kama nito. Ni hindi nito pinagsamantalahan ang kalasingan niya, nagpapatunay kung gaano ito ka-gentleman na mas lalong nagpa-attract sa kanya. Narealize niya na mali ang kanya naging asal dito at napagdesisyonan na bigyan ito ng chance if ever na nais pa siyang ligawan ng binata. Nang matapos ang trabaho, ay inabangan ni Amanda si William sa labas. Masiglang binati na niya ito, ngunit tango lang ang naging ganti nito sa kanya na labis niyang pinagtaka. Inaya niya rin itong magkape sila, ngunit tinanggihan iyon ng binata. Maya-maya pa ay dumating si Eunice at niyakap si William. Gumanti rin ng yakap ang binata rito. Siya nga pala, si Eunice, girlfriend ko, sabi ni William. Bahagya lang umiti si Amanda, or ewan niya kung ngiti ba talagang matatawag iyon. Nagpaalam siya sa mga ito, saka tumalikod. Maluha-luha siya habang naglalakad palayo. Nagsisisi sa ginawang kamalian sa binata. Iniisip na kung sana ay naging mabuti lang siya dito, baka sakaling sila na ng binata at hindi ito magkakaroon ng interes pa sa iba. Samantalang napagtanto na ni William
kung gaano kamapanlinlang ang panlabas na anyo. Dahil sa likod ng magandang mukha ni Amanda ay ang nakakasukang ugali naman ito. Mabuti na lamang at natauhan na siya at nakita niya talaga ang babaeng para sa kanya. Ang babaeng tanggap siya anuman ang estado ng buhay niya. At yon ay walang iba kundi si Eunice. Pinapaalala lang sa atin ng kwento na ito na huwag manlait o manapak ng ibang tao dahil lang sa estado ng buhay nito. Dahil ang ganti ng kapalaran ay hindi natin alam kung kailan darating. Sana ay may natutunan kayong aral sa video na ito. Marami pong salamat. Muli, ito po si Tara TV signing off.